malakas, laban sa mautak, bangis, laban sa isip na matulis. Dahil hindi sa lahat ng oras, dapat daanin sa lakas. Madalas dapat gamitin ang utak, ang pagiging mapamaraan. Yan ang naganap makaraang malusutan ni Mamberto ang mapanganib na taong ahas na nakaengkwentro nila sa bungad ng gubat mula sa kanilang unang paglalakbay, sapagkat alam ni Mamberto hindi sila maaaring manaig sa nakakakilabot na nilalang. Subalit, lahat ng bagay ay may kaakibat na kahinaan. Maswerte namang nailigtas sila ng isang napadaang mahiwagang ibon. Kung kaya, mas pinili nila ang tumakas at gamitin ang natatanging kahinaan ng nilalang, ang mahiwagang ibon. Berto, gutom na ako. Sakto, dito na tayo mamahinga, kaibigan. At mukhang ligtas naman dito. Huminto saglit at lumingon sa paligid. Nang makahanap na ng pwesto, ay nagsimula ng mag-asikaso si Mamberto ng kanilang makakain at matutulugan. Inalis sa pagkakatali ang kalabaw sa bitbit nitong karo upang makapagpahinga na din. Maliwanag ang buwan. Tanging huni ng mga kuliglig at lumilipad na insekto at kulisap lamang ang kanilang kapiling. Mga makukulay na ilaw nang nagliliparang alitaptap na nagbibigay gaan sa kanilang pakiramdam. Pansamantala, naupo sila sa palibot ng ginawang apoy. Ebigan, ano nga pala naisip mo at sumunod ka dito? Wala naman kasi akong ibang gagawin. Kesa namang maiwan kasama yung manyakis na yun. Kaibigan, maiba ako. Sigurado ka pa sa gagawin mo? Tsaka, bakit? Tanong ng tikbalang. Wala naman akong ibang pagkakaabalan. Saka, sa edad ko na to, nais ko lang di magkaroon ng silbi yung buhay ko. Total, mag-isa lang naman ako sa buhay eh. Napangiti ang tikbalang sa narinig. At dahil dun, ay may binunot ito sa kanyang likuran. At inilabas nito ang isang supot. Saka ipinakita ang mga laman nito. Kaibigan, tingin ko mas epektibo sa'yo to. Ano naman ito? Baka naman ninakaw mo na naman to, ha? Hindi. Wala niyan dito sa mundo mo. Kadalasan lamang yan makukuha sa lugar kung saan ako pinanganak. Pero hindi mo ninakaw? Hindi nga, kulit mo. Basta kumuha ka na lang, tayong pangtanong. Sinilip ang laman ng supot at kumuha ng isang buto na kulay kahel. At tanong ng lalaki. Ito, anong meron dito? Galing kasi yan sa isang mahiwagang puno. At ang mga buto nito ay may iba't ibang kakayahan. Nagbibigay ng iba yung lakas. Na 5 beses ang katumbas sa pinakamalakas na kalabaw ninyo sa lupa. May buto din na kaya kabigyan ng kakayahang makalipad. Yung iba naman ay makahinga ka sa tubig ng napakatagal. Meron din na pwede kang magpalit ng anyo na kahit anong naisin mo. At saka yung tagabulag o kakayahan hindi ka makita. Basta madami pa. Pero tandaan mo lamang na pansamantala lamang ang epekto ng bawat buto. Nakadepende kasi yan sa puso ng kakain nito. Ngunit nakita ni Mamberto ang isa pang supot nito at nagwika. Ayan, anong naman yan? Anong kapangyarihan kayang ibigay naman yan? Ito? Yan nga. Ito ba? Wala lang. Butong pakuan, gusto mo? At nagtawanan lang ang dalawa habang nakatanaw sa maliwanag na buwan. Bumaling ng tingin si Mamberto sa kanyang kaibigan. Matutunog ang bawat tawa nito. Napakasaya. Butong pakuan. Kaibigan, huwag mo sanang masamain at nice ko lamang malaman, kaibigan, ha? Sino ba yung lagi mong binabalikan dun sa isang bahay? Yung ikanong matandang mahari na yun? Tsaka bakit? Kumislap ang mata ng tikbalang. Napangiti ito at nagwika. Siya ba? Kasi ganito yun. Subalit naputol ang kanilang usapan dahil may narinig ang grupo ni Mamberto na mga pagkalusko sa paligid. Berto, dito.
at minasdan ng lalaki ang direksyon na tinitingnan ng kanyang kalabaw. May kung ano itong naaaninag sa dulong kanlurang bahagi sa madilim na sulok ng mga puno na pinapaligiran ng mga laksa-laksang alitaptap na nagdiliparan. Nang may naririnig din itong mga nakakakilabot na tunog, mga pagtawa. Alerto si Mang Berto. Inilabas ang kanyang itak. Kaibigan! Subalit paglingon ni Mang Berto sa kanyang kaibigang tikbalang, ay nawala na naman ito. Kung kaya, dumampot ito ng piraso ng kahoy mula sa kumpol ng apoy upang magsilbing kanyang ilaw. At maingat na tinungo ang bahaging pinagmumulan ng ingay. Nagkubli ito sa likod ng puno, kasama ang kanyang kalabaw. At namangha sila sa kanyang nakita. Nagliliwanag ng mga baga, maiitim at malalaking tao, na mistulang nagpupulong sa bawat puno. Isang grupo ng mga kapre ang kanyang nasilayan sa may kakahoyan. Napabulala si Mang Berto sa pagkakamangha sa kanyang nakikita. Cardo, kita mo yan? Ang laki pala nila, no? At hindi lang nag-iisa. Kita mo yung Cardo? Cardo! Subalit wala na pala sa kanyang likuran ang kanyang kalabaw. Naubo ito sa kanyang nalalanghap. Dahil bigla, ay napapalibutan na siya ng makapal na usok. Yun pala, ay sa itaas ng puno na kanyang pinagkukublihan, ay nakaupo ang isa pang kapre, ang pinakamalaki sa lahat. At nagwika ito. Anong kailangan mo? Bakit ka narito? Sino ka? Hindi nakasagot ang lalaki sa kanyang pagkakabigla. Napakalaki nito at ang boses niya ay tila naparalisa ang buong katawan ng lalaki. At di niya namalayan, napapalibutan na siya ng mga ito sa isang kisap mata lamang. Nang biglang itinulak siya mula sa kanyang likuran gamit ang daliri ng isa pang kapre. Taong lupa, sumunod ka bago ka maideklara ng isang espiya. Huwag mo lang piliting magsalita. Tapat na ang kalabaw nitong dala. Natauhan si Mang Berto nang makita ang kalabaw nito na tila isang tuta sa pagkakabitbit sa tagiliran ng isang kapre. Berto! Nagmamakaawang ungol nito. Mula sa pagkakatahimik ni Mang Berto ay sumigaw ito ng napakalakas. Nagulantang ang mga kaharap na nilalang at nagwika ito. Ibaba mo ang kaibigan ko. Kung hindi, napakalakas naman ng loob mo. Eh kanina lamang pinagpupustahan na namin kung ilang segundo ka ba ihimatayin. Muli sumigaw si Mang Berto. Manahimik ka! Sabihan mong kasama mo, ibaba ang kaibigan kong kalabaw. Walang masamang ginawa yan sa inyo para itrato nyo ng ganyan. Wala kaming balak manggulo. Mangyari lang na nagawi kami sa pwesto ninyo mula sa aming pamamahinga. Tila epektibo ito dahil nasindak ang isa at wika pa nito. Ibaba mo na kasi. Eh, paano yung pustahan natin? Manahimik muna. At sumagot na ang pinakapinuno ng mga nilalang. Sige, bakit ka narito? Magpaniwalag ka, taong lupa. Pagkalapag sa lupa ng kalabaw, ay mabilis itong pumunta sa gawin ni Mang Berto. At ikinuwento na ni Mang Berto ang buong kaganapan at kung papaano sila nakaabot sa parte ng gubat na ito, pati na ang kanilang pakay. At nagwika ang pinuno ng kapre. Hanga-hanga! Ilang tao pa lamang ang kilala kong dumaan dito. At iba pa sa kanila ay may taglay na aghimat. Samantalang ikaw, sa pamamagitan lang ng iyong matalas na pag-iisip, ipagpatawad mo ang aming kapangasan.
Pagkataong nasa di kaaya-ayang sitwasyon ka lamang. At ipinaliwanag ng kapre ang isang nakakakilabot na propesiya na kasalukuyan nilang pinagpupulungan. Ang nalalapit na paghaharap ng mabuti at masama. Kinanlong ng kapre ang kanilang pananatili sa buong magdamag dahil napakadelikado ng naturang gubat para sa kanila na pinatunayan naman ng isang kapre nang ituro ang mga umiilaw na mata sa dilim na inaakala nila kanina na mga ilaw lamang ito ng alitaptap na ang napili pa pala nilang pwesto kanina lamang ay pugad pa ng mga tiyanak na mas pabor naman dahil oo nga at di sila nakakasigurado dito dahil ikapa ng mga kapre na nakausap nila ay napapalibutan sila ng mga mababalasik na iba pang nilalang. Lumipas ang magdamag. Kinabukasan ay tila kay gaan ng kanilang pakiramdam. Wala na sa paligid ang mga malalaking nilalang. Nagwika na lamang si Mang Berto. Mga kaibigan, kami ay lilikas na. Maraming salamat ha. Nang dinampot na ni Mang Berto ang kanyang sisidlan, ay may nakita ito sa tabi ng kanyang mga kagamitan. At narinig niya ang isang mahiwagang salita na nililipad ng hangin. Malagamit mo yan sa pakikipangarap mo sa mga di inaasahan nila lang. Naway matagumpay ka. Ito ay isang latigo na gawa sa kakaibang ugat at hibla ng puno. Yan ay isang mabisang kagamitan na una nang nagamit ng isang kaibigang panggagamot na ngayon ay pinagkakatiwala ko sa iyo. At bilang pasasalamat, lumud ito at nagwika. Ah, kaibigan, maraming maraming salamat dito, kaibigan. At isang malakas na hangin ang bumugso sa kanilang paligid at tumuloy na nga sila sa kanilang paglalakbay. Napakainit ng sikat ng araw. Naghahanap sila ng masisilungan at lalong-lalo na ang lugar kung saan sila pwede makapaghugas ng katawan, lalo na ang kanyang alagang kalabaw. Buenas, may natatanaw silang isang batis. Cardo, sakto. Makapagpalamig na tayo. Isang batis oh. Oo nga. Matapos makapagpahinga ang lalaki, ay namahinga ito sa isang guwang upang makapwesto ng kanyang pamamahinga. Ilang kilometro na lamang, lalabas na tayo ng gubat. Sana eh wala na tayong makasagupa. At kumusta na kaya yung mga pananim ko, no? Tugon ng kanyang alagang kalabaw na kasulukuyang nasa may lubluban. Sa sarap ng maaliwalas na pakiramdam, di na malayan ni Mang Berto na nakatulugan na niya ang buong maghapon. Naiwan naman sa kabilang banda ng batis ang alagang kalabaw at kasulukuyan itong nagpapahinga sa kanyang lubluban. Labis itong natutuwa sa maaliwalas na pakiramdam. Ngunit, wala itong kamalay-malay. May isang nilalang na lumusong sa may ilalim ng batis. Patungo ito sa kalabaw na kasulukuyang nagpapahinga. Subalit, sadyang napakalakas ng pakiramdam ni Cardo. Lumingon ito sa gawin ng papalapit na nilalang na nasa ilalim ng tubig. Napaungol ang kalabaw dahil hindi niya gusto ang nakausling bagay mula sa papalapit na nilalang na nasa ilalim ng tubig. Umungol pa ang kalabaw upang tawagin ang pansin ng kanyang kasama. Subalit, nilalamon lamang ng ingay ng malakas na agos ng tubig ng batis at lawis-wis ng hangin sa mga kawayan ang kanyang tinig.
nagmamadaling bumalik sa pangpang ang kalabaw. Nang biglang, mula sa ilalim ng tubig ay umahon ang mabalasik na nilalang. Ang toro na nagbabaga ang mga mata. Umuusok ang katawan nito, lalo na ang mga matang nababalot ng liwanag. Napakalaki nito na napasigaw na ang kalabaw upang humingi ng tulong. Ngunit, naabutan ito ang kawawang kalabaw na si Cardo. Binuhat ito ng mabagsik na toro at ibinalibag ng napakalakas. Dahilan para magising si Mang Berto sa nalikhang ingay. Halos ilang segundo ang sinayang ni Mang Berto sa kanyang pagkakatulala. Na kung hindi pa muling narinig ang nasaktang kalabaw, ay hindi ito mahihimasmasan. Mabilis itong kumilos. Sinaklolohan ang alagang kalabaw. Ngunit labis itong nasaktan sa pagkakatilapon nito at hindi makatayo. At galit na galit si Mang Bertong nilingon ang mabagsik na toro. Saka buong tapang na tumayo sa harap nito. Gayon din ang sanhi ng kaguluhan. Yumuko ito tila susugod. Kung kaya, hinugot ni Mang Berto ang kanyang latigo na binigay ng kapre. Mahigpit itong hinawakan at nagwika ito. Sige, sumugod ka. Sumugod ka pangahas. Kakarnihin kita pagkatapos nito. Na mas lalong nag-alimpuyo sa galit ang toro. Tila nababaliw at buong lakas na tumakbo papalapit sa lalaki. At buong tapang namang hinarap nito ang papasugod na toro. Saka inihataw ang kanyang hawak na latigo. Ngunit, sumabit ito sa isang puno na nasa kanyang itaas. At ang baliw na toro ay halos ilang hakbang na lamang. Nang biglang pumulupot sa kanyang braso ang bahagi ng mahiwagang latigo. At hinatak siya nito papaitaas upang makaiwas. Kung kaya, bumangga ang mabalasik na toro sa isang puno. Nawasak ito at nabuwan. Habol hininga si Mang Berto habang pinapanood ang pagbagsak ng malaking puno. Paano na lamang kaya kung siya mismo ang nabalyan nito? Pero mas namangha siya sa ginawa ng kanyang latigo. Mahiwaga nga ang kagamitang ipinagkaloob sa kanya ng mga kapre. May sariling buhay. Narinig niya ang pag-umol ng kalabaw na hirap na makatayo. Subalit, ito pa lalo ang pinagbalingan ng baliw na toro at akmang susuwagin ito. Mas na-alarma si Mang Berto. Mabilis na nag-isip. Yumuko na ang toro. Susuwagin ang nakahigang kalabaw. Kaya walang patumpik-tumpik na tumalon ito sa likod ng nagwawalang toro. Iwinasiwa siya nito at mas lalong nagwala. Bumabangga sa kung saan-saan. Nang mapagod, ay huminto ito at hinawakan siya sa kanyang binti. Wika pa ni Mang Berto. Patay! At ibinalibag siya nito. Nang biglang, isang maliksing talon ang sumagip sa kanya mula sa ere. Ito ang kanyang kaibigang Tikbalang. Ah, wali na ba ako sa paglalaro ninyo, kaibigan? Labis na nagalak ang lalaki. Nakaramdam ng tsansang magapi ang kalaban. Wika pa nito. Ayos pa ako, pero si Scardo, mukhang dihado. Hindi na ito makatayo. At galit na tinitigan sila ng toro. Kumakahig pa ang paa nito sa lupa. Tila bumubuelo ng muling pagsugod. Naipinagyayabang pa nito ang kanyang napakalaking sungay. Doble ang laki nito kesa sa alaga nitong kalabaw. Saka lamang naalala nito ang bili ng matanda na dapat niyang makuha ang sungay nito. Dahil ito ang isa sa kagamitang kailangan mo para sa pagkuha ng balaraw. Huwag mong kalilimutang kunin ito. Kaya bumulong ito sa kanyang kaibigang Tikbalang na ika nito ay maghiwalay sila
Kailangan ni Mang Bertong maitakas muna ang kanyang kalabaw para hindi ito mapuntirian ng nilalang. Saka tumingala, may itinuturo at magpapahabol dito ang tikbalang hanggang makalayo pansamantala ang dalawa. Kaya tumayo sa gitna ang tikbalang. Oy, namulag! Namulag na iyakin! Huwag mo sabihin na di mo ko'y sasali. Balita ko, malakas ka. O malakas ka lang magpahinga. Literal na umuusok ang ilong nito sa galit dahil sa kanyang narinig. Berto, wala naman pala tong kalaban niyo eh. Tara na, mahina lang to. Mas mahirapan pa ako dun sa paghabol sa kambing eh. At walang ano-ano'y sumugod ang toro papalapit dito. Berto, sa akin na muna to ha. Tumakas na muna kayo. Ngunit mabilis siyang sinugod at sinuwag ng toro. Pero mukhang nakapaghanda ang tikbalang dahil napakaliksi nito at nakailag. Wika pa niya. Oh, yun na yun. Bakit ang bagal? Berto, kaya mo na to eh. Alis na ba ako? Suminghal ang toro at mas nagbaga pa ang kanyang mga mata dahil sa galit at umangil ng napakalakas. Hala, tikunin mo naman. Dika, bigyan kita ng pagkakataon. Sumugod ka, di ako tatakbo. Lubos na nagalit ang toro sa kanyang pang-iinsulto. At muli, ay sinugod nito ang mapang-asar na tikbalang. At nagkatitigan ang toro. At ang tikbalang nagsusukatan. Tila nagduduelo. At isang buong lakas na pagsugod ang ginawa ng toro dahil sa paghahamon. Ngunit mapaglaro talaga ang tikbalang. Dahil lang sumugod ang toro sa kanya, ay tumalon ito ng mataas. Kung kaya, bumangga sa solidong bato ang baliw na toro sa labis na galit. Yumanig ang paligid sa sobrang lakas ng pagkabangga nito. Gumigewang ang toro sa pagkakabundol nito sa solidong gilid ng bundok habang hawak ang nananakit na ulo. Ramdam ng toro ang malaking pinsala at nagkabitak ang kanyang sungay. At dahang-dahang bumagsak. Nakakuha ng tiyempo ang tatlo upang makalayo-layo. Ngunit nahihirapan silang maitayo ang nasaktang kalabaw. Malabong makalayo sila sa kalagayan nito. Galit na hinawakan ni Mang Berto ang kanyang itak upang balikan at tapusin na ang buhay ng toro na may nagbabagang mata. Subalit, natigilan ito. Kumislap ang mga mata. Hindi sagot ang karahasan. At di niya nais na mabahira ng dugo ang kanyang mga kamay dahil sa bagay na ito. Lalo na kung may natitira pa naman siyang mga paraan. Tumakbo ang lalaki. Nagulat naman ang tikbalang sa ginawa ni Mang Berto. Oh, kaibigan! Saan ka pupunta? Huwag mo sabihin, iiwan mo kami. Hindi ko kaya magkukay ng libingan ito. Uy! Uy! Umalik ka dito! Pilay ako! Di ako patay! Oo! Patay tayo parehas dahil iniwala tayo! Naku, magigising na yung toro! Nang biglang narinig nila ang pagsigaw ni Mang Berto na lumilipad na naman sa ere. Dahil muli na namang nagising ang toro at ibinalibag si Mang Berto. Pagkabagsak ay hawak-hawak nito ang kanyang likod na tumama sa malaking puno. Aray ko po. Naku, sabi na nga ba, aray ko po. At may ibinato ito sa gawin ng tikbalang at ng kalabaw. Ang supot ng mahiwagang buto. Sinalo ito ng tikbalang. Ngunit, mabilis itong nasuwag ng toro sa kanyang sikmura. Dahilan upang tumilapon ito sa lupa.
nagkalat ang mga mahiwagang butong laman ng supot sa harapan ng kalabaw. Akmang susuwagin na ng galit na toro ang malubha at napinsalang kalabaw. Ngunit, isang malakas na hataw ng latigo ang lumatay sa likod ng toro. Nagsisigaw ito sa sakit at napalud ito. Sisigundahan pa sana ito ni Mang Berto, subalit, mabilis na nahawakan ng toro ang kanyang latigo at hinawak ang may-ari sa kamuling buong lakas na binalibag si Mang Berto. Sa lakas nito, ay pwede niyang ikasawi dahil sa ubod lakas ang buwelo ng toro dahil sa labis na galit. Ngunit, sinalo ito ng isang napakalaking kalabaw. Napakalaki nito na may malalaki at sanga-sangang sungay. Inilapag nito si Mang Berto. Saglit na sinulyapan lamang siya nito at suminghal. Nang muling bumalik ang pagkakatingin sa dating malaki at mapangarib na toro na ngayon ay nakatulala lamang sa napakalaki at nakakapangilabot na bagong anyong katunggali na halos nabuwal ito sa kanyang pagkakatayo nang marinig ang sigaw ng kalabaw na si Cardo. At sumigaw ng papaiyak ang dating matapang at galit na toro upang tumakas. Wika pa ni Mang Berto. Ah, ang laki na ng Cardo ko. Sana lagi kang ganyan para makarami tayo sa bukid. Ngunit, hindi nagbibiro ang dating kalmadong si Cardo dahil walang awa nitong dinaklot ang papatakas na toro. Nagkakalabugan ang katawan nito sa bawat pag-unday ng suntok ng kalabaw. Naglalagapakan ang bawat dantay ng kamao. Tumitilamsik ang bawat suntok nito. Saka itinaas ang toro na akmang hahatiin gamit ang kanyang malalaki, matutulis at sanga-sangang sungay ng kalabaw. Ngunit sumigaw si Mang Berto. Cardo! Huwag! Mali yan! At lumingon ito sa gawin ng tinig. Nahimasmasan ito. Ilang saglit itong tumigil at natulala. Labis itong nalalasing sa umaapaw na lakas at epekto ng mahiwagang butong nakain. Ngunit, sa di inaasahan, ay pumalag ang toro. Dahilan, para dumulas ang pagkakahawak at mahawakan ito sa sungay ng toro. Nalagas ang pinagmamalaking sungay ng kanyang katunggali. Dala ng pagkakabigla, ay nabitawan na lang ng 13 talampakang kalabaw ang mistulang kambing sa liit na kanina ay napakamapanganib na toro. Saka tumakbo ito papalayo at ibinato kay Mang Berto ang mga sungay nito na nagwika naman ng tikbalang habang hawak-hawak nito ang supot. Tila sinisilip pa kung may natitira. Hoy! Bakit inubos mo? Bakit? May reklamo ka? Hindi. Hindi naman ikaw. Hindi naman ikaw kausap ko eh. Relax ka lang. Berto, nakita mo ba po yung laman ng supot ko po, Opo? Di ko kasi po alam kung saan ko po nalagay po, Opo eh. Akala ko may reklamo ka eh. Naku! Naku, wala. Ikaw talaga. Ayun o, andito lang pala yung mga munting buto ko. Nalaglag lang pala. Dami pa pala nito. Tanga-tanga ko talaga. Hindi kasi ako marunong maganap. Nagbibintang pa ako. Sige lang, usap lang muna kayo dyan ha. Huwag niyo kong tindihin. At nagtawanan na lamang ang tatlo sa kanilang mga madudungis na itsura. Ngunit, isang pares ng mga mata ang kanina pa pala nanonood sa kanila. At lumipad ito patungo sa isang lugar kung saan nakatago ang kanilang pakay, ang balaraw ng pitong
bituin.